Yo, what's up mga palalabs? Palalabs. Hey, shoutout kay Palalabs Diaries. Yan, so welcome, bayang-bang na po tayo, no? So shoutout kay Papa Russell. Ikaw sasabihin ko dito pag hindi ako pinapasok. Sabihin ko, pinapatawag ako ni Kagawad. Yan, so sana success yung ating pupuntahan, no? Dahil saglit lang naman tayo dito. Isa ito sa purpose ng channel ko na mapasyalan ang buong Pangasinan. Yan, so dahil nga sa gawa ng pandemic, nag-lockdown, mula noon natigil tayo sa pagpasyal, no? Kaya paunti-unti lang. Yan, so balikan ko kayo mamaya pag may checkpoint para magkaalaman kung talagang mahigpit dito sa Bayang-Bang. Right, so hindi na tayo pupunta ng bayan ng Bayang-Bang, no? Doon lang tayo sa ating target talaga. So hindi pa man tayo nakakalapit, kinakabahan na ako. Hindi ko alam kung makakapasok tayo, no? Sana papasukin tayo kahit sandali para magawa natin yung ating outro. Di bale, andyan naman si Papa Russell natin, no? Dito na kaya yun? Oh, ito nga. Saan pwedeng pumasok? Ayun, very good. Makapasok tayo. Nice one. Ayan guys, so dito tayo sa Bayang-Bang, no? Pupuntahan natin ang napakalaking statwa dito. Nang may pasyal ko kayo mga Team Solid, let's go! Kopya, saan ka? Nagbusina si tatay pero hindi ko alam kung saan dadaan. Actually alam ko dito meron silang entrance fee na 20 pesos. Enjoyin lang natin, no? Kahit saglit lang tayo. Ayun siya. Kita nyo naman, laki-laki, oh. Unang pasyal ko dito, gamit ko SJ Cam na camera. So hindi ko alam kung kita niya lahat, no? Well, sana hindi tayo against the light. Yan siya, laki, oh. Oop, saan ba yun? Yan. Sana pwede pumasok. Sir, pwede pumasok? Sir, palagin mo na, sir. Okay, sir. Babayaran tayo 5 piso lang, sir. Ngayon, sir? Sir. Okay. Kano yung ganyan na box, sir? Nakuha ko yun, sir. 2,000 noon sa Lazada. Pero ewan lang po ngayon kung bumaba na. Thank you. Pasya lang saglit, sir. Yan guys, ating solid. So ikot-ikot lang tayo dito kay St. Vincent Ferrer. Yan, so hindi ko alam kung saan pwede kung pwede ba tayo sa taas. Okay sir, thank you. Yan, so nakapasok tayo. Alright. So tanghaling tapat nga lang, mainit.
So ito ang parking area nila sa taas. So hanap muna tayo ng masisilungan. Yan, so ikot lang tayo ng konti. Right. So gamitin muna natin yung aking cellphone. Let's go. Let's go baby. Shout out time. Yan, sayang sarado. Uy, may mga isda oh. Kita ba? Yan si Maria Cristiano Isabella Jose Cambiao, our little angel in Mama Mary's arm forever. Yan. Yan po siya. Yan, mga goldfish. Ang lalaki no. Masarap kaya yan. Yan, gago! Yan, so actually hindi pa siya tapos. Yan. Hindi pa tapos, so inaayos pa. Soon pag natapos na siguro tong pandemic, eh magagawa na siya lahat. Yan, so ikot tayo sa kabilang side. Alright. So dito tayo kay St. Vincent Ferrer. Lambayang Bang. So pasal-pasal tayo dito. Ikot-ikot lang.
ilibang natin ng sandali yung ating sarili. So iwas tayo sa stress. Ayan. Kahit sa tayo lang yung tao dito, no? Walang katao-tao, promise. Yan, o. Baka. Alright. Sayang wala tayong selfie stick. Ang ganda. So magpapaalam na tayo, guys. So laging tandaan, right set always. Pabush. Yeah. Love you always. Yeah. I love you always. Uwi na. Alright guys, paalam na tayo kay St. Clair. Yeah. Love you always. Babush.